sarayaw ayon halidin yung sa manon mga kalakasan ng patalon akurat sana'y hagod tayo labi na ang mga bisita nang aandang manira igagala may damang kusyan may sisilyo pa may binutok ngay ng damabusa alala sige kita ang mayor nga ang hermana nasayang nahiran kuran upod ang sunatang banda alala sige kita ang mayor nga ang hermana nasayang nahiran kuran upod ang sunatang banda. Once again, ladies and gentlemen, on the dance floor, we have engineer Mark Lemuel Godinez and Mrs. Faye Cabell. Sa Marlin, may nasayaw ang sisikat nagsasayaw ibigan pero labi na magkakisi-kisi hermana ang nangimunin indadala kay kapitan nanipakusan mga sita han kanabuhan niragala ang tuna-tuna Marami na to! Engineer Mark Lemuel Godinez and Mrs. Faye Cabell. Tuna-tuna daw kita nagurong-gurong padis ka pusana ang ikis paguthan kalakirong ka ubay-ubay ang pamustura. Wala ba kayong mga kamay? Engineer Mark Lemuel Godinez and Mrs. Faye Cabell. Okay, thank you.